nakasaklap nang inabot ng isang taxi driver sa Cebu. Hinold up na nga, pinutulan pa ng dila. Hindi ko na sana pinamasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat muti mong may gayuma. Ganito ang trip ng taxi driver mula sa Naga City sa Cebu na si Andres. Dahil sa akala ko, hindi ako iinig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Driver na, singer pa! Palagi lang siya nagsasalita at mahilig din siyang makinig ng music. At hindi na rin pinansin pa bawat muti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Pero alauna ng madaling araw, nito lang nakaraang linggo, may dalawang lalaking sumakay kay Andres galing ng Cebu City at siya'y... Huwag dap to! Labas mo pera mo! Bawal mo kaya! Boss! Hindi pa nakontento ang mga ito. Pinutol pa nila ang dila ni Andres. Pinutulan niya pa ng dila. Sana hindi na lang niya sinaktan. Pero bakit kinailangan nila itong gawin sa kanya? Heto na si Andres ngayon. Putol ang halos kalahati ng dila. Pinipilit magsalita kahit pabulol-bulol na. Kung wala pang putol akong dila sa una, magkanta ang ako. Dahil sa akala ko, hindi ako iinig sa'yo. Pastorya ko mga pasayro, karong dila na makagawa sa akong dila kay mubo na kayo. Para makakain, ibiniblender ng kanyang misis na si Maria ang pinaghalong kanin, ulam at prutas. At saka ito hihigupin ni Andres gamit ang straw. Galit ko pong pinagkasya, hindi na lang po ako bibili ng ulam kasi bigas nyo at saka gatas ang importante po. Kuha lang ako ng malunggay po. Guol ko maayo kasi nakulila. Importante yun ta sa trabaho. Putol man ang dila, na ikukwento pa rin ni Andres ang nangyari nung sisingilin na raw niya dapat ang mga suspect. Hold up. Kulbaan ko maayo, gapili ako, pati yung posisyon ba ko, putlan ka sa dila. Ako, gapili ang putlan ko sa dila, kaya mamatay ko. Gagmay pa kayo kong anak, na ako sa hubag upang nga. Kaya mo kayo, hindi ko mamatay! Pero dito ako, paggawas mo dila, paggawas ko dila, di ko ang abis. Kaya mo kayo! Pag sindi sa dugo, naog na sila. Hindi ko maintindihan yung kabasa dibdib ko. Sabi ko, tawagan ko kaya yun pala talaga. Tama palang kutob ko na sinuda pala. Yes! Pagkakita ni Maria sa kanyang asawa. Napansin ko po yung kalahating dila niya na inipit niya dito sa ngipin niya para hindi mawala. Pero pagdating ng ospital, sabi ng doktor, alam niyo na ba na yung asawa mo wala na yung kalahating dila? Na baka naluwanan niyo doon sa may imbornal. From the start na nag-apply siya sa amin, wala siyang kaaway dito. Sobrang awang-awa ako sa papa ko. May pamilya ba kayo? May mga anak rin ba kayo? Bakit niyo yun ginawa sa papa ko? Bakit niyo pa pinutol yung dila niya? Ang lalaki ng katawan niyo, magtrabaho naman kayo. Ang asawa mo bo, sa tambok, bukon, sa daoton. Ang tambok, nga sa tabangan, wala, kung ang tabon man sa kuanggo, lapa sa kuangkisis. Agad inireport ni Andres ang pangyayari sa San Fernando, Cebu, PNP.
At nitulang Webes, ibinalita sa amin ni na Andres at Maria na nasa kamay na ng mga pulis ang posibleng suspect sa pang-hold up at pagputol ng dila ni Andres. Pupunta po ako ng Talisay Police Station kasi nahuli na daw nila yung suspect. Titignan namin kung yun po talaga. Suspect na to ay may existing warrant. May warrant siya ng robbery sa Carcar City and he is top 8 most wanted provincial level. At may isa pa siyang warrant na nanggaling sa Bohol. Ito yung murder case niya na top 4 sa Tagbilaran City. Susunod, nakaharap na ni Andres ang isa sa dalawang suspect. Siya nga kaya ang humold up sa kanya at pumutol pa sa kanyang dila. Ang katotohanan, ikakanta na sa aming pagbabalik. At hindi namin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Taxi driver mula sa Naga City sa Cebu. Hold up to! Hinold up na, pinutulan pa ng dila. Ang dila na makagawa sa ang dila kay mubo na kayo. Bakit pinutulan niya pa ng dila? Sana kinuha na lang yung pera para naman. Sana hindi na lang niya sinaktan. Nito lang Webes, ang isa sa dalawang suspect hawak na raw ng Talisay City PNP. Wait lang po, wait lang. Palabasin muna natin yung suspect. Sige po. Nung nakaharap na ni Andres at ng kanyang misis ang suspect, ang mag-asawa na paupo, napainom ng tubig at hindi na kinaya ang pangyayari. Pero giit ng suspect. Kung pwede palang magano ang ginawa sir. Nagawa ko dati, inamin ko na yun. Pero gabaril ako. Hindi ko maamin yan sir eh. Nakita na ko ang tattoo na iba na ko ang siya. Asan yung tattoo mo sa katawan? Ito na sir. Tattoo lang ba si Andres pa sa karon sa atong komunidad karon normal na ginahantato sir. Pero para kay Andres, ang suspect ang isa sa dalawang nang hold up sa kanya at pumutol pa sa kanyang dila. Yung kaso na i-file namin sir is robbery with serious physical injury. Fiscal na yung may say doon kung i-retain ba yung robbery with serious physical injury or i-downgrade. RTC ito sir, probably mga more than 6 years pataas yan. Napasalamat kami sa mga taong tumulong sa pagdakip sa suspect, lalo na sa mga kapulisan. Para naman malaman kung maari pang maibalik ang dating pananalita ni Andres, ipina-check up namin siya. He's having a hard time really pronouncing, enunciating the words because what was being amputated is anterior one-third. Okay naman yung healing process niya. What we could do right now is to continue his antibiotic, his pain reliever, and also the gargle. Habang wala pa siyang hanap buhay, naghandog ng groceries at financial assistance ang local government unit ng Naga City sa Cebu. Nangako rin sila na bibigyan ng kabuhayan si Andres. Hindi hanggang dyan lang yung tulong na maibigay natin. Pag si GC is interesado siyang magtrabaho, makatulong kami sa kanya. Halimbawa, private company yung gusto niyang pagtrabahuan, we can make some endorsement and recommendation. Oh, dako ay pasalamat sa panghinabang. Lalo na din sa financial dahil malaki ng tulong na po yan para sa amin. Kasi hindi na siya kapag-drive ng ilang buwan. Sana pinamasdan ang iyong ganda. Kahit sinong naaagrabyado, hindi tatahimik hanggat hindi nakakamit ang katarungan. Sana po kung sino may yung may mabubuting loob po na tumulong sa amin. Kahit kunti man lang, kumakatupo ako sa kanila. Ang ginahan mo, dahil ko balhabal, uman, dahil mo, buhay ko kaan, hayop, mga tabang, para mga anak, tabang, nila, mga sumpa, katalong kong tabi. Nice call.
nalaman mo na iniibig kita. Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.